This is your D5 of your Agumigal Cup of Qatar Juarez. Brought to you by Congressman Salico Matang Bicol Party List at Tatakla Kasurumban. We welcome you everyone inside of the Hot Sports Complex for our people header match up in our elimination round battle. For our second game, we'll be having Team San Andres against Team Bacamano. And the first five of Team San Andres. Wearing jersey number 16, point guard, Ticoy Del Rosario. Wearing jersey number 2, shooting guard, Arvin Dixon. Wearing jersey number 3, small forward, Albert Dixon. Wearing jersey number 12, power forward, Jonathan Aldape. Wearing jersey number 15, center, Marquelli Cabrera. Head coach for Team San Andres, Mr. Louis Baco. And for the Settlers of Team Bacamano, wearing jersey number 27, point guard, Christopher Tallier. Wearing jersey number 24, shooting guard, Ariel Vitalicio. Wearing jersey number 21, small forward, Christopher Pelahayo. Wearing jersey number 1, power forward, Arcana. Wearing jersey number 15, center, Ariel Vitalicio. Head coach for Team Bacamano, Mr. Evian Luimela. And officiating officials for this ball game, Crew Chief Julio Gonzalez. Number 1, Rigor Suarez, and number 2, CJ Sanchez. This is Sierra Bicol Cup, Qatar Juarez. Once again, magandang gabi Pilipinas. Hello world! Diyos maray na banggi, mga kasanog na Bicolano. Welcome to our Game 2 ng ating triple header for our Day 5. Ako, Bicol Cup Catanduanes Elimination Round. Kasama po ako, Kapa Morgan, and with my partner, Coach Paul Sepe. Magandang gabi once again, Coach Paul. Yes, partner, magandang gabi. So this is our second game. Partner, San Andres versus Bagamanok. For San Andres, ang mga nasa loob, we have Tikboy Del Rosario, Alvin Tixon, Mark Eric Cabrera, Albert Tixon, Jonathan Aldave, and for Bagamanok, we have Christopher Taller, Ariel Vitalicio, Allen Vitalicio, Christopher Pelayo, and also Mark Andrea. So partner, dalawang kupunan, wala pa rin panalo dito sa ating kupunan. Itong San Andres lost to Viga on their last outing, and also Bagamanok natalo ng isang puntos, if I'm not mistaken, ng mga taga-Gigmoto noong kanilang last outing, partner. So tingnan natin kung sino ang magkakaroon ng panalo dito. Yung Bagamanok natalo lang kagabi ng Higmoto na natalo naman kanina ng mga taga San Miguel. Samantalang itong San Andres, they played the inaugural game nung nag-start tayo dito. That was, anong petsa ba yun? That was 28. 28, yes. October 28. At natalo sila nga and a one-point game also by Viga na mapapalaban naman mamaya. But right now, again, ito po ang naglalaban ang mga taga Bagamanok with the green jersey at white and red naman itong mga taga na nakascore ang mga taga San Andres, Jonathan Aldave. After that pass from Alvin Tixon. And right now, ito na si Andrea. Mark Andrea. Binigay kay Vitalicio. Or that's Villacorta, rather. At nakascore doon itong si Mark Andrea. At the early stage of the first quarter, partner, napakaganda nitong depensa nitong San Andres, partner. Good start sa kanila, 7-2. So tingnan natin kung anong magiging adjustment dito ng mga naka-green na taga Bagamanok, partner. Oo, na alam natin na they play with a system. Napaka-systematic din ang laro nitong Bagamanok. Although medyo sa tingin natin sa ngayon is medyo smaller lineup sila compared dito sa mga taga San Andres. Vitalicio, number 15 against Tixon. Another, oh, that's a
out of bounds violation Team San Andres ball. committed by number 24 na si Ariel Vitalicio. And right now it's San Andres ball. Albert Tixon binigay kay the Aquaman Tikboy del Rosario. Alvin Tixon dire-diretso pero nakita sa labas si Tikboy. Reverse layup, parang hindi tumama sa board yun Alright, pero alam natin how a caliber point guard this Tikboy del Rosario is. At there go, a steal by Cabrera. Ibinigay sa kanyang point guard na si del Rosario. Nakita naman sa ilalim itong si Albert Tixon. And one situation tayo ngayon dahil he was fouled making that under goal shot. Yes, partner. So, titingnan mo, partner, napakaganda ng chemistry nitong first five nitong Team San Andres, partner. Tatlo dyan, partner, naglaro sa Catanduanes State University, National Squad sa Tarlac. So, kilala nitong tatlong ito, the Tixon, Casin, and ito si Cabrera, partner. Samahan mo pa nito ni Jonathan Aldabe at ni Tikboy del Rosario. So maganda ang pinapakita nitong lima ito sa loob ng court. Maganda ang pinapakita at maganda ang record sa mga players na yan. Yes, partner. Pero of course, Bagamanok is here hindi lamang para magpatalo. Siyempre, they want to win after their loss last night. Pero right now, a baby dunk nitong si Albert Tixon, hindi pumasok. Napakamot siya ng kanyang ng ulo. Pero bumawi naman siya with that tip. Pero nakapunta pa rin sa mga naka-green. Talyer, shooting three. No, that's a long two from Christopher Talyer. Aldabe. Heat check niya. Wala, medyo short yung tirang yun ni Aldabe. Now Talyer with the ball. Signaling a screen pero hindi na inantay. Tinasa na sa kakampi. Mark Andrea sa corner. 3. Wala. Ayan na si Jonathan Del Rosario. Pinasa kay Tixon using the left hand for the finish. Good pass on the part of Tikboy del Rosario. But partner, on the other hand, maganda din yung pinapakitang patience nitong Bagamanok. Hindi lang sila nagko-convert on those shots, partner. So sabi nga natin ay hindi naman to basta-basta magpapatalo dito sa larong ito. Kaya lang medyo malamya ang tirang yon ni Vitalicio, St. Allen. And Jonathan Aldabe's second field goal for tonight's game. We expect a lot from this guy. And so as the Aquaman Tikboy del Rosario para sa San Andres. Naago na naman yon ni Albert Tixon. Binigay sa kanyang kapatid na si Alvin na nauuna. And there you go. Good finish on the transition. And yon, nasorpresa dito ang Bagamanok sa ipinapakitang power ng San Andres. At right now, they are leading by 11 points. So, Coach, sabi mo nga, maganda yung ipinapakita ng koponan ng San Andres dito pa lang sa start ng ating laro. And how does Bagamanok or paano makaka-adjust dito ang Bagamanok? Ano ang dapat nilang gawin? It's going to be a hard task for them, pero ano ang dapat? Yes, partner, kung makikita natin, they have placed for man-to-man defense. Follow that system. Ang ano lang dito, partner, ang nagiging problema lang kasi yung shot, partner, talagang hindi nagko-connect. Pero kung makikita natin, last two possession, napaka-patience nila on executing that play. So, yun lang, partner, ang gawin nila. Mas puliduhin nila yung sistema na yun, yung play nila gusto nila mangyari. And of course, tingnan mo to, mayroon din sila pang-break ng press. So, maganda talaga yung sistema nito. Yun lang, di ma-convert yung mga tira na yan. Yun ang problema. So, yes, they partner, need to finish, a good finish for every play. Samantala, nakapasok na ngayon itong si number 8, Cyrus Villacorta, who played really well sa kanilang laro against Higmoto. Again, both teams po, mga kasurog, ay naghahanap ng kanilang unang panalo. Itong kupunan ni Tikboy del Rosario ay natalo sa kanilang unang game, inaugural game actually dito sa Ako Bicol Cup Catanduanes against Viga.
Kaya talagang uhaw din sila sa panalo. Kailangan nilang maipanalo talaga ito. And ganun din ang Baga Manok dahil natalo sila sa Higmota kagabi. At ayan, nakuha na naman another steal for Team San Andres. Oh, anong ginawa doon? Nitong si Tixon. Si Tixon ba yan? Hindi, si Cabrera. At ayan, nakascore doon. Itong si Mark Andrea for Baga Manok. Right now, it's Tikboy Del Rosario with the ball. Dumiretso. And nakakuha ng foul. Good job on the part of the Aquaman, Tikboy Del Rosario, in fishing a foul. Para ito, napadpad siya sa free throw line. Yes, partner. So bago yung tira ni Tikboy Del Rosario, napakagandang recognition sana nila on the part of ito ni Cabrera, partner, kanina. Kaso iniba niya yung tira niya. Kasi baka natatakot siya, nabablangka, partner. Pero sabi nga natin, okay lang naman yun. Just go hard to the basket and magkakaroon ng magandang resulta. And yun naman ang kinapitalize. Pag mintis niya, talagang binigay dito sa baba kay Andrea for that easy 2 points, partner. Yeah, yun, nakascore doon ang mga taga Baga Manok. And right now, magaling din ang ball handling skill nitong si Cyrus Villacorta. Kaya lang, yung pasa ang problema. Buti na lang at Tikboy can't manage on that particular instance. Kaya yun, nakascore doon si number 24, Vitalicio. Tingnan mo yan, partner. Yung sinasabi natin, patience, composure, talaga makakabalik itong mga taga-Baga Manok dyan. Huwag lang silang ma-pressure dun sa binibigay nitong mga taga-San Andres na man-to-man defense. But, again, sabi nga natin, yun ang dapat nilang gawin. Oo, and ginawa na din yung dapat gawin ni Jonathan Aldave na overscore sa puntong ito. Nakakatatlong field goal na siya dito sa ating laro. Cyrus Villacorta against Jonathan Del Rosario. Vitalicio. Balik kay Villacorta. Villacorta, susubukang tumira. Wala. Nakakuha ngayon ni Aquaman, Tikboy Del Rosario ang bola. Nakita na nasa likod si Orcio, kaya ipinasa niya. Kaya lang, I think hindi masyadong ready doon si Raymond Osorio for that kind of pass ni Tikboy Del Rosario. And it turned out na nakascore ang mga naka-green for that mistake na nakumit ng mga taga San Andres. Yun ang dapat nilang gawin, partner. Just stand their ground. Pag mayroon turnover ang San Andres, capitalize nila. So ngayon, partner, siyam na lang ang hinahabol itong mga taga-Baga Manok. Tama. And we have 2 minutes and 47 seconds remaining. Again, ito pong Ako Bicol Cup Catanduanes ay hatid pa rin po sa inyo ng ating napakahusay at talagang sabi ko nga, ipangmalakasang suporta ang inihahatid po sa atin ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Dahil katabang na, kasurog pa. At kasama nyo ang inyong mga kasurog dito sa panel, Kapa Morgan and Coach Paul Sepe. Kasama ang ating mga ka-team dito sa IMBC, Infinity Media Broadcasting Company, sa panguna ni Christian Calleja as our director dito sa ating side naman. Sa ating broadcast side, we are being covered, or we are covering this and we are going live sa mga Facebook pages ni Representative Saldico. Hanapin nyo lang po ang Rep Saldico Facebook page, ang Ako Bicol Online TV, and of course Ako Bicol Party List Facebook page. And syempre pa, pakisubscribe na din po sa ating YouTube channel, ang Ako Bicol Cup YouTube channel. Hindi lang po mga laro ang pinapakita namin doon, mga live games ng Ako Bicol Cup, kundi yung mga iba pang mga features natin na we think na magkakaroon kayo ng interest. The Aquaman finishing the job for that one. But before yes, sige. partner. But before that sequence, explain lang natin yung nangyari doon, partner. There's a technical na tinawag dito sa Baga Manok. Kasi 6 yung pumasok na players doon sa opening, sa pagbabalik nila coming from a timeout. So there's a technical foul, the technical free throw by Tikboy Del Rosario na pumasok.
Okay, kaya pala nagkaganon. Ayan na naman. Number 6, it's Andrea. Oy! May sumabit pa doon. And one play Raymond Osorio. for Raymond Osorio. Foul number 31, Alvin Bray. Napakalaki din ito ni Osorio, partner. Oh, natawagan ng foul si Melvin Viray. 20 for penalty. Okay, and getting ready itong si Osorio para sa 3-point play opportunity. 24-10 ang score natin. Under 2 minutes dito po sa ating unang yugto. Again, ang laban po ng San Andres at Bagamanok dito sa ating Ako Bicol Cup Catanduanes. Ooh, what a shot there mula kay Ryan Salvador. Pero hindi pumasok yon. Ayan. Bayonito with the ball for Bagamanok. Perimeter shot mula sa John Cedric Bayonito. free throw line. Pasok na pasok. Ito na, babawi ang mga taga San Andres. Sabi ni Tikboy, umayos kayo sa forma. Alright, ito na. Osorio mula sa low post. Nahirapan doon dahil nandun si Melvin Viray. At mapupunta ang bola sa mga naka-green dahil sa tirang yon ni Osorio. At talagang well-defended nitong si Melvin Viray. At ito na. Talagang marunong din mag-point guard itong si Cyrus Villacorta. At marunong din niyang tumira mula sa labas. He nailed those crucial threes. 3 consecutive 3-pointers sa laban nila sa Higmoto. Yun nga lang, they fell short on that particular game. Yes, partner. So maganda din ang stroke nito ni Villacorta. And again, kailangan nilang i-capitalize yan, partner. Yung mga talagang nag-produce sa kanila nung last game nila, partner. Tama. And this Cyrus Villacorta is playing off the bench. Yes, partner. 10 seconds to shoot. Bayonito will force that one. Wala. At napunta ang bola sa mga nakapula. Tagle. And right now, it's Jonathan Del Rosario. Oops! Merong foul before na tumama pa siya doon sa isang player pa ng Bagamanok. Cyrus Villacorta. First personal foul, penalty. So it's Cyrus Villacorta called for that foul. And right now, Tikboy Del Rosario will be back to shoot free throws. Nasa labas ngayon si Jonathan Aldave for San Andres. Pinagpapahingahan itong si Coach Coach Louie Magno. And pumasok ang unang tira ni Tikboy Del Rosario. And pasok na pasok din yung pangalawa. 21 seconds remaining in the first quarter. Yan, malinaw yun. Narinig nyo mula sa ating arena announcer. 21 seconds remaining dito po sa ating unang quarter. Cyrus Villacorta na itawid, na ibigay kay Bayonito. Almost a steal there for Jonathan Aquaman Tikboy Del Rosario. Pero the ball will stay with Bagamanok at 9.3 seconds remaining. Oops, that's almost a bad inbound play. Pero Cyrus will have the ball. He will shoot 3 again. Wala. Oh, hindi na umabot. That's a good start, partner, on the part of Team San Andres with 27 points and Bagamanok with 15. So, sabi nga natin, partner, itong game na ito talagang will give them a boost dito sa ating liga. Kasi, again, naghahanap pa sila ng panalo. Parehong kupunan na itong Bagamanok nga, sabi nga natin kanina, fell short dun talaga sa laban nila kagabi with Higmoto. 1 point, partner. Tama. And also, They almost win on that one. Ito namang San Andres. They almost won. Ito namang San Andres dahil sa neck-to-neck battle against Biga. So, partner, tingnan natin kung ano ang magiging adjustments itong Bagamanok dito kasi sila ang naghahabol. But for San Andres naman, talagang ipagpatuloy nila yung ginagawa nila na yan. They're pressuring the ball, they're finding the open guy.
So maganda ang pinapakita itong Team San Andres dito sa ating laro. And kailangan na magpatuloy yan. And kailangan din na maganda rin ang ipakita nitong Bagamanok if they want to have a chance na maiuwi ang Big W on this particular game. Ang kanilang game 2 actually. Pangalawang game nila dito sa ating Ako Bicol Cup Catanduanes. But we've had several games already. We're actually on the day 5 ng ating elimination round. And nagkaroon ng turnover kaagad. Ito na, mapupunta ang bola sa mga nakaputi at pula ng mga taga San Andres. Yes, partner. But before that, pasadahan ko muna itong mga leading scorer, partner. For Team San Andres, we have Aldave and Del Rosario with 9 points and 7 points respectively. And also, dito sa Bagamanok, ito si Andrea with 6 points, partner. Andrea, Mark Andrea. Yes, Okay. Mark. We have another Andrea sa opposing team sa San Andres. Yes, It's partner. Earl Andrea wearing number 6 at nasa loob ngayon at kaharap nitong si Bayonito. Yan siya yung dumidepensa ngayon kay number 25 na si John Cedric Bayonito. Right now it's Talyer. Pilagio will force that one just to beat the clock, pero hindi rin umabot yung kanyang tira mula sa tres. At right now, aabot ang report na ito ni Andrea Chan, sigurado ako. So Miss Andrea, pasok! Maraming salamat Kapa Morgan at Coach Paul at magandang gabi mga kasurog. My name is Andrea, one of your courtside reporter. Nagbabalik muli ang Team San Andres matapos silang matalo ng Team Viga sa una nilang laro. Pero ayon kay Coach, sila ay naghanda para sa ngayong laban dahil kailangan na nga nilang gumawa ng paraan para makasabay sa susunod na laro. Kaya unang sabak pa nga lang ay lamang na nga sila at pinapakitaan tayo ng napakagandang ball rotation. Ayan muna ang latest dito sa court. Balik sa inyo Kapa Morgan at Coach Paul. Thank you so much, Miss Andrea Chan, for that report. Right now, it's Talyer with the ball for Bagamanok. Pilagio, dribbling with his left. Binalik kay Talyer ang bola. Fernando si Jonathan Del Rosario. At sigurado na yan for Tikboy, the Aquaman. Scoring another 2-pointer for San Andres, and he is now leading the scoring department for the team with 8 points. Bayonito will shoot from the corner, and yes! Pasok yan! That's a good execution on the part ng Bagamanok, partner. Yan ay sinasabi natin. Yung patience nila in executing their play. So maganda yung naging resulta. And maganda na pag naipapasok nila, that will be a boost sa kanila, partner. Tama. Number 8 missing. That's Ryan Talia. Score natin 29-18. Lamang pa rin ang mga taga San Andres. What a block from Nagle of San Andres. 15 seconds to shoot. Talyer. Piso-piso ba? Yes, partner. That's another good play, partner, coming from an inbound. So may turon talaga silang sistema, partner, kung makikita mo itong mga taga-Bagamanok. Kasi sabi nga natin nung last game nila kagabi, 1 month silang nag-prepare nung malaman nila na pupunta ang Ako Bicol Cup dito sa Catanduanes rather. So yun nga, maganda pinapakita nila dito sa game na ito. Although they are down by 9 points. Pero maganda ang sistema na pinapakita nila, partner. And that's quite impressive. Yes, partner. Sa mga marunong talaga na tumingin ng laro ng basketball, they will be impressed by the how this Bagamanok plays. Dahil yun nga, meron silang magandang sistema. They have a hard time though in finishing, pero once naman na talagang nasa magandang posisyon ng mga shooters nila, talagang pumapasok din naman ng mga tira. Aldave now back in the ball game. At ginugulo siya ng dalawa, Melvin and Andrea. That's number 19, si George Obang. Aldave, nakita na may tao sa unahan. Si Alvin, that's Albert. No, Alvin Tixon. Meron tayong dalawang Tixon dito, magkapatid. 27, Christopher Talyer. Second, personal foul, third, team foul. So, Christopher Talyer was called for the foul. Substitution.
Pinalitan na siya muna nitong si number 29 na si Jeric Santos. 18 seconds to shoot. Tixon to Aldabe. Aldabe fakes. Tries to make a pass pero naagaw yon. Oh, ang tira ni Santos. Grabe yon! Highlight move from Santos. Ibang klase yon. Speechless ako, partner. Oo. Tingnan natin yung slow-mo ng tirang yon. Talagang binangga niya sa ere. Talagang merong salpukan na naganap in mid-air. Because of that Kung gigil na gigil siya doon, partner, kakapasok si Jeric pa lang. Santos. Ayan. Personal foul for team foul. Warning for penalty. Ayan, tinawagan ng foul dito si George Obang. At nasa free throw line ngayon itong si Tixon. Albert Tixon making the first one. And he is preparing now for his second shot mula sa free throw line. Gaganda ng mga sapatos nitong mga players natin. Sana all. Sana all player na lang. And kung naitatanong nyo po, is libre po yan ng Ako Bicol Cup. Libre po yan. Nagmula sa Albay hanggang dito po, libre ang mga pinapamigay na sapatos. At ayan na naman! Bayonito this time, fishing a foul dito sa veterano na si Jonathan Aldabe. Ano pa bang hingin mo sa Jonathan Aldabing ito? Kung experience lang naman, partner, ang pag-uusapan talaga. Ito si Jonathan Aldabe. Dito sa mga nasa loob ng court talaga siya ang talagang number 1 dyan. Away from the professional rank pero very active pa rin when it comes to yung alam mo na yung mga ganitong amateur basketball. Talagang he's everywhere. And yan, there you go with his rebound. Albert Tixon, yan, skipping through for that two-pointer. Bayodito will hit from the outside. Nope. Last touch itong si Mark Andrea. Tixon. From the corner, Aldabe will battle for the rebound pero nakawala ang bola sa kanya. Ito na naman si Santos for 2. There we go, that's Jeric Santos. Alam mo, partner, natutuwa ako dito kay Santos kasi every time na nakakamit siya ng basket, kumingiti siya. Talaga nag-i-enjoy siya dito sa larong ito. Oo. Tuwang-tuwa siya basta mga nakikreate niyang shot. Challenging those bigger guys ahead of him sa mga transition play. At pero yun, sabi niya, sumusobra ka na ha, akin ang bola. Sabi ni Tixon, yun, nagantihan siya doon. Itong si Alvin Tixon. Pero eto, hawak-hawak uli ni Jeric Santos ang bola. And 10 seconds to shoot. So Bayonito will now try to make a 3-point shot pero mintis yung tira. Nasa 3 on Albert Tixon, partner, hindi lang nag-connect. Oo, hindi rin nag-connect yung pasang yon para kay Andrea. Naagaw ni Tixon. Albert missing. Iba talagang matangkad, ano? Ganda yung timing din itong si Jonathan Aldabe when it comes to rebounding. Talagang... Sabi nga natin, partner, veterano eh. Kahit hindi siya nakakatulad na ng ganong kataas, pero namamanage niya na makontrol yung bola on yung mga loose ball na ganon. Ay, inilabas muna si Valesa. Yes, partner. So, balik dito ang starter nitong Team San Andres, partner. So, Tama. siguro, mas gusto nilang i-end dito sa second quarter itong mga taga Bagamanok. So, titingnan natin kung anong gagawin nila dito.
4 minutes and 11 seconds na titira po sa ating second quarter. Dito po sa ating second game ng ating triple header for our Day 5. Ako, Bicol Cup Catanduanes, atid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Andrea, binigay kay Bayonito. Vitalicio, balik kay Andrea. Look at that play again, Oo, partner. maganda Hindi lang sana. maganda yung pagkapasa nito ni Vitalicio. Medyo nagmadali siya doon eh. Tama. Maganda yung rotation actually Yes, ng bola nila. Very talagang systematic. Kung mapapansin they know mo, where to find yes. their teammates. Meantime, Tikbol de Rosario from the corner, wala. Ito na naman, Bayonito with the ball. Tama ba? Is it Bayonito? Medyo malabo That's naman talaga. Vitalicio partner. Vitalicio, I'm sorry. Sensya na. Wala nang salamin. Pwede bang may mag-sponsor dyan ng salamin? Wala. As in, ano talaga, malabo ang paningin ko. Anyway, 38 ang San Andres, 25 po ang Bagamanok. So, they're trailing by 13 points dito po sa larong ito. At hindi pa sila nakakalamang magmula ng mag-umpisa ang laban dahil talagang masyadong naging aggressive offensively and defensively itong San Andres. Kakastart pa lang ng laro natin. And that's Vitalicio. Ito isa din sa steady talaga. Ito si Vitalicio dito for Team Bagamanok partner. Kung mapapansin mo, yung mga tirang ganun talagang na ipapasok niya doon sa last game nila against Gigmoto. Yes. Dixon from the corner. Wala. Nakuha ng mga naka-green. Vitalicio once again challenging two men in red. Oops. Wala yung tirang yon ni number 8. Tikboy de Rosario. There you go. Beautiful shot from Tikboy de Rosario. Right now it's Cyrus Villacorta. Kalusot doon sana si Vitalicio. Pero everything but the shot. Alright. Nothing happened. Bad happened naman. Okay naman yung landing nitong si Albert Tixon. Yes, partner. And nag-apologize naman kagad itong si Alan Vitalicio partner on that sequence. Tama. So talagang alam niya naman na mali siya doon. Na foul talaga siya. Albert Tixon para sa kanyang unang tira. Pasok yon. 41-27. And isa din talaga itong San Andres sa mga magagaling at malalakas na teams dito sa Catanduanes. Kung magtatanong-tanong ka sa labas, talagang isa din ito sa ma-mention na sasabihin ng mga basketball fans sa mga Talagang partner well decorated partner pagdating sa basketball dito sa parting ito ng Catanduanes. Kasi sabi nga nila lagi daw itong nasa championship if I'm not mistaken. Tama. There goes Alvin Tixon. Of course, you have Tikboy Del Rosario, Jonathan Aldave, big names in the local basketball scene. And there you go, another. So that's a back-to-back two-pointer for Alvin Tixon. Maganda yung transition plays na na-execute nitong mga taga San Andres. Because of the good defense there, na ipinapakita nila. Yes, partner. So, maganda ang nagiging resulta nitong kombinasyon nito nila Tixon and De Rosario dito sa puntong ito ng ating laro, partner. But for Team Bagamanok, partner, believe pa din ako kasi very patient pa rin sila dito sa larong ito kahit medyo lamang na itong San Andres. So, talagang feeling ko preparado ito, partner. Kasi hindi na naratel. Although yung mga tira lang talaga hindi nagko-convert dito sa mga green partner which is Bagamanok. So titingnan natin come second half kung talagang
magagawa ng sistemang yan for them. I think talagang hindi lang talaga sila maiko-compare when it comes to experience and yung pero when it comes to preparation, kitang-kita na prepared itong team na to. Yes, partner. Anyway, pagpasok natin dito sa pagbabalik natin, both teams nakaka-score na. Unang nakascore ang mga taga Bagamanok, naka-green. Vitalicio. Corner shot. And pasok yan mula kay Ariel Vitalicio. That's a very good play. Naka-screen yung isang kakampi niya. And wala ka na ibang choice to take that shot talaga. Kung di mo pa yun ititira, nako, kung ikaw ba coach, magagalit ka. Yun nga. Kasi yun talagang ginagawa nila. When they call that play, yun talagang yung cutter nila papuntang corner. Yun ang hinihit nila. And kanina pa yan ginagawa nitong mga taga-Bagamanok partner. 48-32 po ang score natin. And pasok ang unang tira nitong si Albert Tixon. Mukhang nadadala sa free throw line itong batang ito, no? Yes, madalas siyang ma-foul going to the basket. Yes, partner. Kasi nga yung aggressiveness talaga nito ni Albert Tixon. Yan talagang binabayaran dito, partner. So talagang pag lumusot yan, go hard to the basket. Dalawa lang ang pwedeng mangyari. Make that basket o pumaul yung depensa. So ito na, partner, yung adjustments na ginawa nitong San Andres. Tingnan mo. Hindi na sila nagtao. Ginawa nila 1-2-2 because of that shooter sa corner, partner. Andrea, nakalusot sana. Kapos lang yung tira. Yan ang sinasabi natin. Everything but the shot. Kuminsan or kadalasan para sa Bagamanok. Almost na makakawala yung bolang yon or possession na yon para sa mga taga San Andres. Pero nakuha pa rin ni Albert Tixon na ma-shoot ang bola para sa kanilang kupunan. And there you go. Very timely pala yung tirang yun ni Albert Tixon dahil papatapos na yung ating second quarter. And yan, tapos na po ang ating first half. The score na 52 for San Andres at 32 naman para sa Bagamanok. So it's a 20-point lead. At kami po ay magbabalik maya-maya. Diyan lamang po kayo mga kasurog. Ang Ako Bicol Club Catanduanes ay hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa! At meron pang kasamang foul. El Rosario will try and will hit. It will be Team Viga who will win the first ever Ako Bicol Cup Catanduanes game. Kasama tropa at barkada, masarap ang panalo. Pagsama-sama tayo, kaya tara na, game na. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Oh, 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 oh. Basta't bulis ng Bicolano, kahit saan mo idayo, nag
tagaktak ng pawis. Di namin alintaya masasaktan, maganda pa pangako ay tatayo. Walang uuwi na, nakayuko lamang may atay. Sa bolang binigay, hindi na naging batang pasaway. Dahil sa larong ito, pangarap sinimulan ako, Bicol Cup. Di ka atrasa sa basketbulan, maraming natutunan. Pagkakaibigan, disiplina ang gabay. Sa hamon ng court, puso'y naging matibay. Lakas at galing lahat ibinigay. Terminado progress, huwag lang sumablay. Simula pagkabata, basketball na ang laro. Kahit na minsan, wala namang grupayo. Salamat na kilala, tinawa ko ang snow. Malinis na laro, binigay sa publiko. Paglabas sa court, pwedeng maging amigo. Walang tatalo sa disiplinado. Lahat kami ay sumasaludo. Siya ako, ikaw, tayo ay Bicolano dito pa lang. Panalo na tayo, isigaw natin. Ako Bicol, isigaw natin. Ako Bicol. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Whoa, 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 whoa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, kadakulan ang tabak ni Kisamuya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Clip! Pasok! Diretso paloob, papasok at pasok din ang kanyang tira at meron pang kasamang foul. Del Rosario will try and will hit. It will be Team Viga who will win the first ever Ako Bicol Cup Catanduanes game. Simulan na ang laro, palakasin tuhod at braso, bilisan ang takbo, huwag na huwag susuko. Ayos lang matapa, basta tayo agad, tuloy lang, sige lang. Habulin ang pangarap, ipasang bola ng pag-asa, kasama tropa at barkada, masarap ang panalo. Pagsama-sama tayo, kaya laro na, game na. Ako Bicol Cup, ito ay ating sa court. Let's start the second half of the game. Ako Bicol Cup Catanduanes is brought to you by Congressman Salico Mandaco Bicol Party List at Habaka Kasurumba. This is the battle between Team San Andres versus Team Magawanong. Yes, magbabalik po tayo dito sa loob mismo ng punong-puno na Verac Sports Center para dito po sa laban nga ng Bagamanok at ng San Andres, who is leading by 20 points right now sa pagpasok natin dito sa ating third quarter. And pasadahan muna natin, Coach Paul, ang mga leading scorers natin sa previous quarter. Yes, partner, for our leading scorer for Bagamanok, we have Bayonito with 6 points and Vitalicio with 7 points. And ito sa San Andres, partner, Tixon Albert and Tixon Alvin with 12 points apiece, partner. So sila so far ang mga leading scorers pagtatapos ng ating first half kanina, the Tixon brothers. At ito na ang magandang green Talyer with the ball. At yan na yung kanilang forma ng opensa. Boy, that's a top of the key shot mula kay Vitalicio.
yung number 50 nila na si Sind Allen Vitalicio. Andrea. Tutikson missing. So, ito yung parang second squad ng San Andres. Yes, partner, ito yon. Ang nandyan lang sa first unit ay yung dalawa, si Tixon at si Cabrera, partner. Oo. So, hindi labas muna. Hindi nag-start sa second half sina Tikboy del Rosario and Jonathan Aldave. And there you go, Ariel Vitalicio with a bomb for Bagamanok. And ito naman, bobombahin tayo ng report din mula kay Mabel Echegoyen. Miss Mabel, pasok. Good evening mga kasurog. This is Mabel Echegoyen, one of your courtside reporter for tonight's ball game between Team San Andres and Team Bagamanok. Makikita nga natin ngayon na nakakalamang na ang Team San Andres. Pero despite of these odds, gigil at pinipilit ngayong makahabol ng Team Bagamanok sa score ng kanilang kalaban. Ayon kay Coach Doy, aminado silang lamang sa lahat ng aspeto ng laro ang kabilang koponan dahil sa kanilang height at lakas ng depensa. Pero dadaanin na lang umano nila sa sipag, aggressiveness at backs out para makapuntos. Yan na muna ang latest update dito sa side ng Team Bagamanok. Balik sa inyo Kapa Morgan and Coach Paul. Ayun, so maraming salamat Miss Mabel Echegoyen. Yun na nga, sipag. At yung sipag na yan ay dahil sa determinasyon. So yun ang dapat nilang panghawakan sa larong ito. For Team Bagamanok dahil they're trailing by double digits dito magmula pa sa simula. Ayan, good spot, good shot pero hindi pumasok. Ito na naman tumatakbo ang mga taga San Andres. Hindi pinilit ni Tixon doon ang tirang yon. Pero yon, sabi ni si Andrea, ako nang titira. And that's a good one for San Andres dahil nadagdagan na naman ang kanilang kaalamangan. 56-37, 19 po ang lamang ng mga taga San Andres. Eto na naman, siniguro na naman ulit itong si Andrea. So back-to-back two pointers for Andrea. So maganda sa San Andres, isa pa sa maganda kasi evenly distributed din yung scoring, ano? Yes, partner. Kung mapapansin mo, gano'n niya yung ginagawa nila. And maganda yung transition offense nila. They're pushing the ball. Talagang they're capitalizing. That's a backcourt violation, partner, on the part of Bagamanok. So, yun ang dapat nilang iwasan dito sa third quarter, partner, that turnovers. Oo, kahit grabe, ka-determined ang iyong team kung lagi naman kayo nagko-commit ng turnover or turnovers ay talagang maaapektuhan ang mga plano nyo. Gaya niyan. Pero nasa kanila uli yung bola because hindi rin na-manage masyado ng mga taga San Andres ang possession na yon. So eto, Cyrus Villacorta back in the ball game for Bagamanok. Dalier or Andrea with the ball. Balik kay Vitalicio. Magandang fake ni Villacorta at maganda yung tira itong si Ariel Vitalicio. So far, ito yung kumakamada dito sa koponan ng Bagamanok. Itong si Ariel Vitalicio. Oh, love pass for Cabrera sana yon. Ito na si Andrea using his left hand. Sobra. Or medyo malakas yung kanyang tira. Pero nakuha uli niya ang bola. At ipinasa kay Cyrus Villacorta for 3! Yes! Pasok yan! But again, partner, yun nga, di kailangan mag-relax din dito itong mga taga San Andres kasi alam naman natin na may sistema at talagang may laro itong mga taga Bagamanok, partner. Miss 3-point shot for Salvador. Uy, maganda sana yung tirang yun ni Vitalicio pero mukhang napalakas. Pero it will be still their ball possession. Ayan na, ipinasok na ang mga pambato talaga ng San Andres. Aldave, Del Rosario, and Albert Tixon. Sabay-sabay na namang ipapasok. At ayan pa, nasamahan pa nitong si number 8 na si Ryan Talia. Yung natira sa pag-start ng
third quarter ay itong si Alvin Tixon para sa San Andres. Another 3-point shot for, kapos this time. Yan, medyo kapos yung tirang yun. Actually, kapos na dahil hindi tumama sa ring. Pero that's a good line, partner. Oo. Pero yun nga, sabi mo nga, kapos talaga. Open shot. That's an open shot and that's a good shot. Kinapos nga lang. Nice pass! Pero hindi masyadong maganda yung tira nitong si number 8 na si Talia. Sayang yung magandang strong and long pass nitong si Tikboy Del Rosario. Another beautiful play. Gandang backdoor play doon. Coming from Andrea, partner. Yeah. Using the back door, Jonathan Del Rosario, dumiretso, Alahoy na tira, sumobra ng konti. And the ball will go to Bagamanok at 5:09 na nalalabing oras dito po sa ating third quarter. 58-44. So, talagang namamayagpag ngayon ang mga taga San Andres. Another good play. And nakasungkit at least ng foul itong si Andrea. Personal foul. Second, team Ito din yung igniter, partner, dito sa team ng Bagamanok. Itong si Andrea, partner. Tama, isa sa mga energy guy talaga, nag-ignite para sa kanilang kupunan. Mark Andrea, even on their first outing, talagang ganun din ang naging role niya, so yung performance niya. Pasok ang pangalawang tira, so it's a split for Mark Andrea. At ito na, meron na ding full court defense itong Bagamanok. Good counter on their part, partner. Yan na naman si Cyrus Villacorta. Almost, but not quite. Labas muna. Oops, nakawala ang bola kay Vitalicio. At ayan na, tumatakbo ng matulin itong si The Aquaman. Finds Aldave! Napakaganda ng transition play na yon ng mga veterans, Yes, partner, talagang that's automatic on them. Partner, talagang kakapitalize nila yan pag galing sa turnover. Ayun naman! Ariel Vitalicio hitting another 3-pointer. At unti-unti nang kumakatok sa pintuan, partner. Oo, tama. 12 na lang ang inahabol ito. Ba't narinig tayo ni Tixon? Albert Tixon. Sabi niya, sandali, dagdagan ko nga ng konti. Mukhang nananalasan na itong mga naka-green. Cyrus Villacorta. Naghahanap ng mapapasahan. Nakita si Vitalicio. Vitalicio ginugulo ni Tixon. At ayan, sina-challenge siya talaga yung depensa nitong si Tixon. And that's a bad play for Vitalicio. Nag-create siya ng turnover. Hindi naman dapat. Pero anyway, ganun talaga. That's part of the game. Minsan, na-challenge ka. At you wanted to prove something. Kaya lang yon medyo risky yung mga ganong mga decision. Kaya it turned out to be a turnover again. A disadvantage for them dahil nakakuha ng score doon si Tikboy Del Rosario on that last sequence. And right now, meeting muna, sabi ng mga naka-green. Usap-usap muna tayo uli para makapag-adjust tayo. And so as the side naman, itong mga taga San Andres, yung partner, sana i-lessen muna nila yung mga one-on-one plays like that, partner, na nakakapag-create ng turnover for them. Kasi maganda naman yung pinapakita nila dun nga sa kanilang system, dun sa kanilang tinatakbo na nilang play kanina pa. So, lessen na muna nila yan. Napakaaga pa for that, partner. Oo. Involve everyone para mas magkaroon ng magandang opportunity para sa kanila. Villacorta to Andrea. Andrea now.
to the number 25 guy, which is Bayonito. Maganda rin yung pinapakitang performance ito si Bayonito dito sa larong ito. Villacorta, long three! Almost! Talagang may tira din yan si Villacorta sa mga range na gano'n. Kaya ingatan din dapat at bantayan itong mga taga San Andres. Merong foul while Tikboy is soaring high for that lefty layup. Oh, nagbintis dito ngayon si Aquaman Tikboy de Rosario. I believe that's his first miss mula sa free throw line. And I guess this is his third time na nakapunta sa free throw situation at both free throws were missed. Bihira nating makita yan on a Tikboy Del Rosario. Yes, partner. So, bihira talaga yung mga mintis na yun coming from Tikboy Del Rosario. So, tingnan natin, partner, itong gagawin, itong mga naka-green dito sa other end ng ating floor. Oops. Out of bounds. And it will stay with the man in green. 3 seconds to shoot. Ayan na, 3 seconds to shoot. Lalabas nitong si Fernandez ang bola. Villacorta was blocked by good defense on the part of Tikboy Del Rosario. At yun na nga, karoon ng 24-second shot clock violation ng mga taga Bagamanok. Fernandez. Sabi niya, hindi ako point guard. Huwag niyong bigay taas sa akin ng bola. Kaya binigay niya kay Villacorta. Villacorta to Bayonito. Bayonito thinking of something. Sabi niya, sandali, dito ako sa gitna. Fernandez. Crossing over. Umatake. Tumira. Kapos. And it will be San Andres basketball. 1 minute and 57 seconds. Ayun na naman ang good, very good court vision itong si Tikboy Del Rosario finding the guy na nasa advantage na is Jonathan Aldave, and he was fouled while trying to make that shot after a pass by Tikboy Del Rosario. At yun, swak na swak ang kanyang unang free throw. Second set, pasok din yon for Jonathan Aldave at ang kupunan ng San Andres. So, balik sa 18, partner, kalamangan itong mga naka-puti at pula. Vitalicio executing the play. Binigay kay Andrea. Balik kay Vitalicio. Vitalicio against Aldave. And that's almost a steal. They have to shoot now. 5 seconds to shoot. Magandang pasa. Pero everything but the shot na naman. At ito na ang mga taga San Andres. Tikboy Del Rosario, dire-diretso for 2. Santos, nahirapan. Dalawang kala nasa unahan niya. But he was fouled. The foul was called on Alvin Valesa for Team San Andres. Fernandez. Inbound throw to Vitalicio. Vitalicio crosses over, challenging the defense of Valesa and Aldave. Foul number 71, Mark Fernandez. Second personal foul, fourth team foul. So, natawagan ng foul doon itong si Mark Fernandez for Bagamanok. Kaya all of a sudden, nandito sa mga nakapula o nakaputi ang bola. The Aquaman Tikboy Del Rosario will be inbounding. Finds Aldave and cannot hit the target. Vitalicio from the outside. No. Rebound ng mga nakapula. Ayan na naman.
The Del Rosario and Aldavi connection is working really well dito sa ating laban na to sa third quarter, and it's almost through dahil 25 seconds na lang nalalabi, coach. At lumulobo na din, partner, ang kalamangan itong taga San Andres with a whopping 22-point lead. And still missing 10 seconds remaining. Del Rosario. Oops, nice move. Nice decision. Good patience on the part of Tikboy Del Rosario, partner. Tingnan mo naman yung move na yun. Veteranong-veterano. Tatlong naka-green. Yun talaga pinifake, pinapasabay niya doon. He opted to take that shot because nakita niya walang tao sa both sa kanyang sides. Kaya good decision on the part of Tikboy Del Rosario to just take the shot, and alam niya na because of he's been crowded by 3 opponents, alam niya na kahit isa doon may sasabit sa kanya. Ayan na, trying to beat the clock. Almost na naman mula kay Santos. Pero hindi pumasok ang last long shot attempt na yon in desperation, ano. Anyway, it's 71-48, talagang tambak na ngayon ng kalamangan itong mga taga San Andres kontra dito sa mga taga Bagamanok. That's the end of our third quarter, at meron pa tayong isang quarter, partner, para sa larong ito. And sabi nga ng report kanina, alam ng mga taga Bagamanok kung gaano sila dihado sa larong ito. Pero sabi nga nila, they will try pa rin na maging masipag at maging determined upang kahit papano ay makahabol sila sa larong ito at hopefully makasungkit ng panalo. Yes, partner. Ayun na nga. Yung sinasabi nga natin ng third quarter, muntik na. Natapisan na nila. 12 na lang yung hinahabol nila. So is it still possible dito sa fourth quarter? Yes, partner. This is, again, 10 minutes. And of course, yung sistema naman nila is talagang nagwo-work kanina pa. Kaso, on that third quarter, may mga one-on-one na ginagawa. So, hindi naman nila kayang gawin yun as early as that third quarter. So, kung mapapansin natin, 12 na lang yung hinahabol. Sayang yun. And they begin to have that turnovers, partner. So, yun ang masakit doon. But for now, sa pagsisimula ng ating fourth quarter, pasadahan ko lang itong leading scorers natin, partner, for Team Bagamanok. We have Vitalicio with 15 points. And for San Andres, we have Aldave and Del Rosario with 17 points apiece na, partner. So, it's going to be a backing violation. So, hindi nakapuntos ang mga taga San Andres sa possession na yon after a 3-point shot made sa pag-start ng ating fourth quarter. And right now, nasa mga taga Bagamanok uli ang bola. Ayan, balik sa 20-point lead ang kalamangan, and they will have a chance na matapisan pa ito dito sa possession na ito. Oops. Vitalicio. Nakawala ang bola sa kanyang mga kamay. Ito na naman si... magandang pasa! And again, that's the Del Rosario and Aldami connection in effect. And right now, we have a report from Miss Andrea Chan. So, Andrea, please come in. Maraming salamat Kapa Morgan at Coach Paul. Ngayon nga ay lamang na lamang pa rin ang Team San Andres kontra Bagamanok. Ayon nga kay Coach ay ang kanilang magiging laro ay papalitan nila ang opensa at depensa nila upang ang pinaghandaan ng Bagamanok ay iba sa gagawin nilang laro. Ayan muna ang latest dito sa court. Balik sa inyo Kapa Morgan at Coach Paul. Maraming salamat Miss Andrea. And the ball will go now with San Andres. Valesa will do the inbounding job, and Tikboy Del Rosario will manage to control the offense for San Andres. Nice shot mula kay Talia. Talier against Jonathan Del Rosario.
Nakatawid na ngayon ang bola para sa Bagamanok. Kaya naman si Vitalicio. Challenging Valesa. And that shot. Uy! Pasok na sana. Nahawakan ni Andrea yung net. What a shot! Mula kay Tikboy, the Aquaman del Rosario. Aquaman na Aquaman talaga. Sinisid, partner, sa ilalim. Parang sumisisid lang, ano? Ibang klase talaga pagka ikaw talagang extra talented when it comes to basketball, and the confidence is yours, and you know how you are capable of doing things dito sa laro, at yun ang pinapakita, dinidisplay dito ni Tikboy del Rosario. Out of bounds. It's Ryan Salvador ang mag-i-inbound ng bola. At nasa formation na ngayon ang mga taga San Andres. Tikboy del Rosario. Muntik na maagaw ang bola ng mga naka-green. Talia. Oh, that's Ryan Salvador for the rebound and putback, and he was fouled. Kaya mag-free throw ngayon itong si Ryan Salvador for San Andres. Sablay ang unang tira. Kapos. You need to adjust. And buti na lang at nahulog sa ring. Sa loob ng ring ang bola on that second shot. I'm really impressed of how Cyrus Villacorta manages to bring the ball down against Tikboy del Rosario. Uy, magandang pasa yon. Oh. Sayang. Pero mabutit na nakasungkit siya ng foul. That's 2 shots for Vitalicio. Nahuli si Tikboy doon, partner. Or Andrea rather, partner, yung nag-commit ng foul doon. Pasok ang unang tira ni Vitalicio. Allen Vitalicio. We have Ariel, Allen, and who else? Ang Vitalicio dito. Silang dalawa lang. Parang yung Tasara Brothers kanina, partner, sa San Miguel. Tikboy, mabilis na tumatakbo, and there you go with an easy layup. Kita mo yun, partner, parang ginawang mga cones yung tatlong naka-green. So talagang na kondisyon itong si Tikboy del Rosario dito sa larong ito. Ay, oo. Ito na yung trabaho ni Aquaman And maybe he's holding to his words. Sabi niya, sana dito sa lugar ko, kami naman talaga mag-champion sa Ako Bicol Cup. Yes, partner. Kasi he played for Legazpi sa Albay Leg, and so was Cam Norte. He played for anong team yun? Santa Elena. Santa Elena with his former teammate na si Eugene Malyapre. Eugene Malyapre. And talking about the huge deal, Eugene Malyapre, he will be playing against Pandan mamaya. So abangan nyo din po yan ang koponan ng Viga at Pandan na parehas may kartadang 1-0 ang ating magiging last and final game for our Day 5 ng ating Ako Bicol Cup Catanduanes. Maya-maya po yan after this game ng San Andres at Bagamanok. Meantime, 30-point lead na, partner, ang na-enjoy ngayon itong mga taga San Andres. At talagang ito yung pinakamalaking agwat ng kalamangan magmula nang nag-start tayo ng Ako Bicol Cup dito sa Catanduanes. So, ano sa tingin mo ang drive nitong mga taga San Andres? Bakit ganito I think, partner, kaloobo yung kanilang lamang? Yes, partner. I think, partner, itong drive na sinasabi natin, this comes dun sa frustrations nila last game. Oo. Kasi alam naman nila na kayang-kaya nila natalunin din yung Viga dun sa game na yon. Siguro may mga breaks of the game and miscommunication on their part. Pero siguro sabi nila
dito dapat talagang natin. ipakita natin kung ano what we are made of. So ito yung ginagawa nila dito. So kumbaga pinakita na nila dito yung talagang kalakasan nila, partner, and for sure mailalakas pa itong team na ito. So kumbaga they're trying to make a statement dito sa larong ito. At napakagandang statement na yon. A step back move mula sa veteran na si Jonathan Aldave. Talagang may shooting touch itong mamang ito, no? Wala pa siyang natitira sa tres, pero maganda yung mga puntos na kino-contribute niya sa team. And yun, Vitalicio scoring for Bagamanok. And right now, iba na yung tumatao kay Aquaman del Rosario. Ooh! What a shot, and what a follow-up shot also for dito kay Aldave. Ibang klase yung tira ni Ryan Salvador kanina, no? Umuupo sa ere. Parang si itong kasama ko, si Coach Paul Sepe nung panahon, ano? Those were the days, sinasabi natin, Kape. But yun, napagiti siya doon sa tira niya kasi hindi tumama doon sa walang pektos. Yun, perfect pa rin ito si Jonathan Aldave mula sa free throw line. Villacorta now with the ball. It's Cyrus Villacorta. Maganda tong handles itong Villacorta. Marunong talaga siya mag-point guard. What a crossover move! Oh, everything but the shot din. Naku, kung pumasok yan, it's a highlight film from Mark Andrea. Grabe itong mga players na to dito, partner. Bigla na lang nag-explode, ano? Bigla na lang nagiging halimaw pagdating sa At yan, nakakuha pa ng steal pero nakaapag na siya sa linya, sabi ng referee natin. 18 seconds to shoot. So they have 18 seconds to shoot. Del Rosario will shoot 3. Sobra yung tira niya. Pero nandun yung kanyang kakampi. At hindi na-manage yung bola ni Italia at saka ni Aldave. Ayan na si Cyrus Villacorta. At mukhang napamali yung landing niya doon. Buti naman at hindi siya nasaktan. Del Rosario now. To Aldave now with the ball. Ginamitan ng banda. Veteran move from Jonathan Aldave. Oh, there you go. That's Mark Andrea doing a reverse layup using his left. Del Rosario against Fernandez. Del Rosario dumiretso. Binigay kay Italia. Umikot. Tumira. Nag-miss. Buti na at napunta kay yung bola. Oy! What a blessing in this guy. Or this guys for San Andres. After that miss by number 6, Earl Andrea. And right now, we have another report this time mula kay Miss Mabel Echegoyen. So Miss Mabel, pasok. Thank you Kapa Morgan and Coach Paul. Hirap pa rin makapuntos ang Team Bagamanok sa last quarter ng game pero sinasabayan nila ang lakas ng depensa ng kabilang koponan. Determinado silang makabawi at magpakita ng magandang laban kaya sabi ni Coach Doy, hanggat kaya ay dapat solid ang screen, rebounds at shootings. Sasabayan na rin umano nila ng dasal dahil isa talaga sa mga mabibigat na kalaban sa larangan ng basketball sa Catanduanes ang Team San Andres. Yan na muna ang latest dito sa court. Balik sa inyo Kapa Morgan and Coach Paul. Yan, maraming salamat Miss Mabel Echegoyen. And tama ka dyan Mabel, na talagang branded itong San Andres as one of the best teams dito sa Catanduanes. Kaya alam yun ang Bagamanok. But still, they are trying their best para mapantayan yung competitiveness nitong koponan ng San Andres. Yes, partner. So yun nga, sabi niya may kasama pang dasal. Tama. Pero again, kudos to this team, partner. Kanina talaga, ito lang may mga lang sila dito sa fourth quarter na nagkakanya-kanya sila. Pero
yung composure nila kanina is maganda sana nung third quarter. Kaso dito sa fourth quarter, medyo may kanya-kanya nang nangyayari dito sa team na ito. Another beautiful shot, partner, mula kay Jonathan Del Rosario. That's a coast-to-coast play from this guy. 3-point shot attempt. Nope. O ngayon na naman si Melvin Viray. Naalala ko nung last game nila, yung kagabi, against Moto. Yung tatlong tira. Tatlong tira na nakakapanghinayang. And as I talked to our writer, Iris, kanina ito pa lang si Viray. If I'm not mistaken, this is the first major league na nasalihan nito. Oo, batang-bata pa eh. So, maganda, may height, kaya talagang I think they are developing this young man. Yes, partner. And this is a good venue for him, itong Ako Bicol Cup, para ma-testing na kung paano at makaroon siya ng magandang experience. Ayan naman si Tikboy Rosario, nowhere to go, linabas ang bola, nakabalik sa kanya. At nakita doon si Valesa sa labas. 4-3, wala. Uy! Ayan ang Tikboy Del Rosario, partner. Ganun ang quality ng isang Tikboy Del Rosario. Very unselfish on the part of Tikboy Del Rosario, partner. Hindi pa umaabot sa kanyang kamay yung bola. Alam niya na kung sino ang dapat niyang pasahan just in case na dumapo yung bola sa kanya, di ba? Yes. Grabe. What a play there. Buti naman at hindi pinahiya nung sino ba yung nakabuslo kanina? Number 23 na si Tagle. Ayan naman si Tikboy. Nice ball rotation. Gagayahin sana ni Valesa yung ginawa ni Tikboy kanina. Ayan na naman mula sa corner. Valesa to Osorio. Osorio was fouled. Ito actually yung pinakamatangkad nilang player sa San Andres. Itong si Raymond Osorio. Foul itong si number 19 ng Bagamanok na si George Obang. So Raymond Osorio on the free throw at the free throw line right now. Pasok ang unang tira. Pangalawang tira, we will see. Pasok pa din yan. Santos for Bagamanok. Vitalicio. Santos, pumeke. At nabitawan ng bola. It's San Andres basketball. Nice find. Oh, beautiful play. Del Rosario to Tagle to Osorio. Gandang pasahan sa ilalim nitong mga taga San Andres, partner. Oo. Nag-initiate yung play pa rin kay Aquaman Tikboy Del Rosario. So talagang nakakahawa pagka yun, nakakahawa talaga. Nakakahawa pag maganda yung pinapakitang play ng kakampi mo, mahahawa ka na din. Oops, sayang. Santos, tumatakbo ng matulin na foul itong si Valesa while going or flying for the basket. Second personal foul for team foul, running for penalty. Iiwan sana ni Tikboy kay Osorio, partner. Oo, tama. Parang sabi niya, I will just draw the defense on me. And matapos yan, i-outlet pass ko. Kaya lang, umabol sa kanya si Osorio eh. Oh. Ready na si Osorio for the rebound eh. Tama. And that's his role naman kasi alam niya na kung magminti si... wala kasing ibang guards na nasa labas noon on that sequence. Ito na si Alvin Tixon. Short yung layup. Yung layup na yun ni Valesa. Sayang.
But anyway, lamang na lamang po sila. 98-57. So, 41 points po ang inilalamang nitong mga taga San Andres kontra dito sa talagang hindi na nakahabol ng mga taga Bagamanok. Short pa yung tirang yon, pero nandun si Santos to clean it up. So under a minute, partner, dito sa ating fourth and final quarter. Wala sa hinahanap ko yung isang player ng si Urbano, Anthony Urbano. Hindi natin nakitang naglaro ngayon. Yes, wala siya ngayon. He acted also as a playing coach for San Andres. Isa ring veterano. Santos missed for on that one, long three. Wala kay Santos. And 1.5 minute remaining sa ating ball game. Tikboy Del Rosario talagang sumungkit na lang ng foul doon at ang nakakomit ng foul ay si Obang. George Obang. Both teams are now in the penalty situation, kaya Tikboy Del Rosario will be kaya sabi ni Tikboy, kanina pa ako dito sa free throw line. I know that I will be shooting free throws. Pero sabi ng isang referee natin, wait lang. Medyo bumalik yung oras natin. Talaga? Ito, 1 minute and 25. So mayroon tayong konting technical problem dito. Our committees are trying to fix. So ayan. Yan yung tamang oras, 25.4 seconds. Okay, so here we go. Miss na naman yung tira ni Tikboy Del Rosario. He missed 2 kanina sa last opportunity niya sa free throw line, pero si new ball na niya yung pangalawang tira. So it's a mga dalawang possession pa to, no? Yes, partner. May matitira dyan 1 second point something. Tama. Pero I think they will just dribble this out. And I think this is it for San Andres and Bagamanok date ngayong gabing ito. Lumamang po ng 40 puntos ang San Andres. Ako, kawawa naman ng Bagamanok. Sila yung kinantihan, mga taga San Andres. And there you go, ang magiting na tinig ng ating arena announcer na si JB Salvedara proclaiming the winner, Team San Andres over Bagamanok dito sa ating Ako Bicol Cup Catanduanes Elimination Round, ang ating second game dito sa ating triple header. Again, abangan nyo, mayroon pa tayong isa, ang laban po ng mga taga-Pandan at ang mga taga-Viga na parehas merong isang panalo dito sa ating liga. So it's going to be another exciting ball game na kaabang-abang maya-maya. So Coach Paul, ano ba yung mga thoughts mo dito sa game na ito? Yes, partner. For Team San Andres first, this is a great bounce back, partner, for them. Talagang siguro sabi ko kanina, coming from frustrations din itong talagang naging performance nito, kasi alam nila sa sarili nila na yung first game nila ay kayang-kaya nilang ipanalo yon, but they came up short on that game. But dito nila pinakita kung ano talaga ang klaseng basketball ang mayroon ng mga taga San Andres. And for Team Bagamanok na walang dapat ikaya, heads up. So maganda ang system na nilalaro nila. May mga, sabi mo nga kanina, Kapa, medyo yung experience lang siguro ang nagmamatter dito. At saka yung athleticism ng mga players, talagang, obviously, aminado naman sila na talagang dehado sila. Yes, partner. But again, there's no need to be ashamed of. May mga laro pa sila dito sa ating liga, and with that kind of system, for sure, yung ibang teams medyo mag-iisip dito sa Team Bagamanok na ito na
systematic eh. So magandang tingnan, magandang panoorin. So napaka-dissenting tingnan. Yes, so yun, congratulations pa rin for both teams. But again, yung masasabi ko lang, continue lang yung drive, continue lang yung talagang aggressiveness and talagang kung ano man yung gustong gawin nila dito sa ligang ito para mas ma-improve pa nila for Team Bagamanok. So congratulations once again to this team, partner. Okay, so maraming salamat Coach Paul Sepe on your thoughts about the game who just we witnessed ngayong gabing ito, ang laban ng Bagamanok at ang San Andres. And we're waiting for our courtside reporter na si Mabel Echigoyen dahil siya yung naka-assign doon sa koponan ng winning team na San Andres. So I'm sure na siya yung may bit-bit ng ating Kasurog, best player of the ball game. So as we take a look at the replay of the highlights of the ball game, ayan. And again, ito po si Kapa Morgan alongside Coach Paul Sepe. We're happy na we're part of this beautiful league. Talagang napakagandang liga dito sa atin sa Bicol Region, ang Ako Bicol Cup. Dito po ngayon kami sa Catanduanes para ipa-experience din sa mga Katanduanon gaano maganda ang maglaro at even manood sa sideline itong mga laro ng ating Ako Bicol Cup. Alright, so I think ready na itong si Andrea Chan ba yung may okay, so it's going to be Andrea Chan who will be interviewing our Kasurog player of the ball game. So tingnan natin. I have a feeling na si Aquaman Tikboy Del Rosario ang magiging Kasurog best player of the ball game. Pero sige, titingnan natin kung sino nga ba ang i-declare na Kasurog player of the ball game. So here we go. Miss Andrea Chan, take it away. Maraming salamat Kapa Morgan at Coach Paul. Kasama ko na ngayon ang ating Kasurog player na si Tikboy Del Rosario ng Team San Andres wearing jersey number 16, scoring 24 points, 5 rebounds, 5 assists, 7 steal and 1 block. Congratulations sa inyo. Ano ba ang naging paghahanda nyo sa ngayong laro? After nung laro namin kalaban Biga ay nag-focus kami sa set plays kasi yun yung kailangan ng team namin eh. Kasi hindi kami kailangan umasa sa individual skills namin kasi kung individual skills walang kakahantungan yung team na to. So kailangan namin ng set plays para makuha namin yung mga susunod naming laro. Ano po ba ang masasabi nyo na kayo po ay nagkaroon na ng panalo at makakapasok na sa susunod na laro? Masaya kasi nakuha namin yung panalong to and sana magtuloy-tuloy na para makapasok kami ng semis. Okay, ano po ba ang feeling na kayo ang ating Kasurog player for tonight's game? Masaya pero hindi yun yung goal namin. Ang goal namin is yung manalo sa every single game namin. So yung best player is bonus na lang yun. Congratulations po again sa inyo. Once again, Tikboy Del Rosario. Okay, that concludes our Game 2. Abangan maya-maya ang laban ng Team Viga at Team Pandan para sa Game 3. At pwede nyo rin kaming mapanood sa aming Facebook pages ng Rep Zaldico at Ako Bicol Party List. Again, this is Andrea, your courtside reporter for tonight's ball game.